Masabi sa atin. Let's go na! Let's go! Going to Davao. We're in line now. Never been to this park. Welcome to Davao City. So, yan, hintayin natin yung hanapin natin yung service natin. And then we're gonna go to the house that we will be staying at, and then we're gonna go to Panabo. Okay. So. Excuse. Oh, salamat po. Hello, kuya. Hindi to nag-expand, sira. Dito na lang po. Oo. Salamat. Ano pangalan mo, kuya? Andy po. Andy? Ayan. Maganda talaga dito, ma'am, basta sa ano, basta na Pasko. Maganda talaga sila. Ito yung nilagay nila. Every year, iba-iba. Oh, every year. Ginabaktas din mo, King? Oo, wala pedicab. Wala po. Tapos wala. Sa'yo kayo mo matay. Step lang ta. Slate ako yan. Mailan na nani mo ko yung nanay magsagit-sagit yan. Nana sila! Pag may maingay ng ganyan, sila na, doon na yun yung bahay namin. Ano, pag may magtapok. Oo, magnanay magtapok.
Dili kita ko saan. Left, right? Right. Right, okay. Sagingan na dito. Maraming saging dito. Tapos para sa yung product nila dali. Saging lang ba ang more on ano? Dire king. Saging ang pinakadaghan sa ato. Practice na more on. Siya lang. More on sila sa kuhaan. Banana. Gamay ng kasada dali no. Asa man itong balay? Asa itong balay dali? Ito ang bahay natin? Ang aming munting tahanan. Park sa kuhaan. Sige, magkuhaan lang muna. Ulam mo. Park lang ko. Dito pala tayo nakatira. Charot. Oo. Pero kaunggoy diha yan. Adolf King. Ano? Nanagit na sila te. Matikuang tanang imong manumana. Paano ba? Ay, that's you. Sunod din. Ito na yung matalino namin. Hi! Nice meeting you! Hello. Ay, si Koreng, yung mahiyain. Agoy! Agoy! Ano? Asa naman niya? Bless! Ulo. Ay, ulo. Suluti. Tulad. Hello. Ay! Hello. Kapit sa ko. Ano mo? Ano? Si Dane. Hello. Hi, Dane. Ay, nice to meet you na. Finally. Hi. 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 Sa bahay. Kuya. Thank you. Magtapad mo upat ba? Gani. Si Kuya Hill. Bless. Hi, Doug. Bless. Nice meeting you. Ayun, ito. Kuya Gilas King. Ang Kuya Gilas si Kuya. Yeah. Suot sila ng chinelas to. Suot ng slippers. Kuya, suotin mo ng chinelas mo. Hello. Ayaw, hinakmen. Picture ka dapat. Ay, nakauli na ko pa. Nakauli na ko. Oo, takmin mo na. Saan mo ilalagay yung bulaklak? Mainit. Ay, gulo. Hindi man ako. Para si Lolo. Para si Lolo. Wala yung mga picture. Oh, si Lolo. Nadali si Lolo na. Oh.
Pwede mo na lolo. Kanan mo lolo. Wala man siya kabanuan. Ada sa mga sasis. Di, Pilar, kay Papa na ako butang na bulakang. Muni ang katapat ni Papa na yan. Ito daw yung katabi ni Papa na nagdamay. Safe. Ah, ganang tuntungan. Pwede ang isa sa kilid diya. Ang isa pwede siyang kilid. Kuya, daraan. Karang sa may ano? Oh, daraan ako ginabutang ng pamubot. Diyan na lang kay Madam Pilar. Hindi naman po din buro. Share sila. Oo, kara. Wala na picture. Aris. Hindi na ko pa. Walang gusto ka na. Nanakay nurse. Nanakay nurse pa. Buhon. Lahat ng plano kong gawin sa'yo dati. Sali kayo lahat. Sali lahat lang. Sali. Dito banda, para ano, mainit pero bilis na lang. Bilis na lang. Wait. Dari ka. Wait, kuan dito. Oh, hadlock sila kay naka-kojik. Sabaw-sabaw lang. So, manang dinabuan dad. May sinigang na kambing. Meron silang humba. Kanding. Oh, kambing sa ano. Fly. Paklay is ano din siya, parang tribes. Mga ganun. You wanna try this one? Sinong nakakakain ng ano? Sino daw kumakain ng... Sino kumakain ng... Ay, ulit na din. Sino kumakain ng dinuguan? Sino may gusto ng dinuguan? Oh, pass muna. Ha? Okay, pass? Okay lang. Okay lang dinuguan. Pass lang? Oh, makain ka? Oo, kasi Sige, order tayo. Ayan. okay It's lang. time to eat lunch. Okay, so we'll eat lunch. Ayan. Ate, paano ang order ng ano, balbakwa? Paano ang order ng balbakwa? Pag namili ka ng... Pwede lang ka, first slice mo, 7. Saan yan, ate? Wait lang na. Oh, sige. So, mamimili ka ng karne. Tapos papaganon din. Wait lang, nagiwa pa man, nagiwa. Ah, sige. May kasamang sabaw yan natin. Ulo. O Oh, yun? dalawang ulo. Magkano po yung ano? Magkano yan? 400. 400, sige, isa. Ay, dalawa? Dalawa na eh. Dalawa daw po. Dalawa. Dalawa sa gana na. Pinto. Paton? Ano pa? Ito, 70. ano pa rin, pito. Parehas lang din ba yan? Apa ba? Pareho. Ano pa? Pito ka buka na? Apa? Ulo ng Ito baka. ka pa. Ito,
Halin to. Okay, pwede pilihan sa to. Gusto ko ng ganito. Sige daw. Ay, ano na kabilang mo? Okay. Ay, hindi pa kapit. Salamat. Tapos isang order na dinuguan po daw. Brown ba rin? Brown ba? Buwan. Ayan na. Alera? Ano sa TV? Dalawang order pala na dinuguan po. Dalawa daw. Ayan. Dalawa lang ha. Isa daw ha. Oh, tatlong order. Tatlong order pala ng dinuguan. Ay, sa ulo. Kabahin natin. Makakasya tayo. Dua ka ulo. Biglo ka ka. Dua ka ulo. Dua ka apat na operation. Ay, ang galing ito po, kung ito po is iwasan lang yung bowl. Pwede. Sige, para ano na lang. Then, pwede makahingi na lang sa mga mamaya. Oo. Kaya ka na. Ito no. Tingnan kasi. Sundan ko lang sila. Halo-halo. Isa dito tapos isa doon. Wow! Salamat kuya. Naka-rice din. Bilangin nyo na ilang rice. Authentic na balbakwa nila rito. Ulo. Let's try. Parang dami din. Andiyan man na imong gikit-kit. Wow, gift. Wow, nice. Ano siya? Kay like or not pa rin sa pa. Bon appetit. Mangantayon, mangantayon. Ako, sabaw-sabaw lang, balbakwahan. Ayun. Isa dito ate, tapos tatlo doon. Ayan guys, I'm with my family here in Panabo City and we are having our lunch now. Sabaw-sabaw lang, balbakwahan. It's along the main road. Anong road to? Basta along the highway, the main national highway. Ayan, sabaw-sabaw lang, balbakwahan. Hindi siya masyadong makikita kasi medyo pa loob ng, although it's along the highway, paano ka lang ng konti kasi natatabunan siya ng mga tents like that, but that's already the main highway. Isa po dito, tapos dalawa dun sa kabila ate. Ang kalupat tayo dito, tanan. Isa-isa din po. Sige po, thank you. Ayan. So, mangantay yun.
kuya yung balot. Okay.